Yan yung minali po. Banganta akit tamong saan talaga itang teka ako mandiling salita. Uring ere po masyadong yan po itang ere buhin po. Ito po kanong may bigo, wala mo it connotes negative, something negative na po. Yung negative connotation. Ya po burire, baka ito maging positibo, ya po itang kaya-ganaganang lamana. Yung may bigo, propose na kung vice maganto yung maging binunaya. Kaya kung bayo po ito, may nyaliks ko naman po, linawin po karetang may nabasa ng history na ning minalin. Ay, ita pong, hindi po sinyer ko na kitang may nabasan, pero yung natsupo po, buli ko kung yung tapong portion na niya po, dito pong tayo. Muna po, anang itang may itong inya po yung minalin ni Kawani niya makabebe, the place now of Santa Maria, a barrio of minalin now, was temporarily made the town center. Was temporarily made the town center. Wala po pansamantala yung maging kabalenan niya po. Kasi sa Kamarikan ta, ya kung beto pa rin agwang margula bisitang sakop pa na ng minalin. Ito naman po may mga research me, sinod ng Lord Francis de Musni, na nagsasabi, most accounts trace the foundation of Minalin as early as 1614, when it was designated Visita of Macabebe. In the intermediate chapter of 1633, Minalin was given the two visitas of Pangasinan and Tabungao. Each holder's barrio, Tabungao, which most historians place to be the present barrio of Santa Maria, was mentioned several times in the will of 1826, will of Don Fernando Anganiban, the direct descendant of the great Don Fernando Balagtas. Yakin po kitang portion na ito, mayakin mo naman in Santa Maria, yung pekamatwandiling baryo na ning minalin. Po. In naman pong metong ikiketang 395th, annual na po ning 395th or souvenir program po ning 395th founding anniversary of Minalin. Kita pong 2009, anak po kinita ping detang dutong dapat ang gamigawan king talatag na sana ng Bisamban Santa Maria po po o nang ipaintabong limbo may dalala kining burul na po kining kahit yakit pila may talakad ya po kita po siguro malyari pagmasya yung talagang malyari agamit tamong salita yakin tang minuna wala pong muna ng kabalen ng distatman may kalma uling ding tabla agamit ang king panggawa ng Bisamban iras na po kinikikatamin po. Makanya niya po yung kahit po kinuha nila po opinion di kikatamang historians ni brother ay paring Joseph ang po Nomer. Sa Sabendapin, dili po ilan namang katangnandang research dan Nomer is nabinita kanita. At sa Sebendan po, di takong salitang bebigo, nung lilibayin niya, salita mo namang binuna. Ito mo kung word na bebigo na po, gawan niyang binuna. Walang, niya po kakaita, kay hanggang po visual, kung may pong alane po itata, bilang respeto kaya mo pong kay pamilya, kailangan natin kayong akasabi, ba't yung payo kaya po niya po kaya na ning SB na po, kaya po bisang uling sagrado yan po inigiwa na naman tata, uling nanibatan niya kaya. Yan niya po balitang sangkano, ba't yung giwa ginamit na, baby mo, pa kaya na po. Pero, kita pong sabihin ng negative, positive, siguro po medyo masanting yung bagya mo naman ta. Brother Jerry po, nunag, at niya po paper na sulat, kita pong last session meron niya po kining obserbasyon na kita mo naman pong salitang Medigo na change Santa Maria as Medigo Kabalenan into Santa Maria Binunang Kabalenan. Niya makikmaya naman po kining kikatawang pisasabyan. Niya baka po bilinan kong lalong ideya, pikil po kanitong bagay, buli kayo pong nagkata ni Brother Nomer, at niya pong buling idake at itong kalibig. Bali, ating kaya ko sinipong bagong research kayong history na rin kahit ang Minalin. Hindi mo pasa-pasa namin nung nakakaring pamilyang Diyaw. Ay, original ka rin Diyaw. Mayroong nanang na po kayong si Chubaliwa, kayong Santo Tomas. Tapos may pasaya ka rin pamilyang Jesus
ang kagiatan ka na mapamapasok ka, ni pasa-pasa rin mamilya. Makaintikit po kayo na from 1609 na nanggagawad na itang bisitas, tapos sunod kaya kang 1640 na niya magiyang kabalian hanggang 1700. Ausan ding el Pueblo de Tabungaw. Anyang malis ni, anyang maganap na minalis, kani tayo pa ang Miraskete, kani tayo pa ausan balian na minalis. So, nung susumahan tayo po, alos ko lang niya aking 100 years itang pamanatili ng Balingking Santa Maria. Makasulat kami sa kanyang mga sinusunan ko. Niya mo makanyan yung naman itang nasa amin, kahit tayo ngayon, itang debit ko, pwede tayo hindi pag-ikit ng pinunong Maria. Oo, sige. Actually, nung kami gugnan, yan yung isang palitan. Kasi composition yan eh. Kanyang composition ng tinang copyright rin. Tilang pwede na akong gaya. Nung talagang, kasi maluwag na yung kanya yan, yung sinula na ngayon. Panahon na pang ex-mayor Pino, itatadari kay Pogloy, yung Borgay. Sinitigit niya mo kayo yan. Ulit din, kanito kasi, kaya din, lang Ilordes, kanyang may talaga ding Eskwela Lourdes, hindi natin parang may patalaga na itang sili kahit pakante, ipuyat eh. Ang dapat nga pa sila trato ang puyat, iyapo na rin-repeat. Siguro, ba nung nga po na yung repeat, so itong dating president ay senator puyat. Kapatid na yung ng brother, ilang may kaya kita ng Lourdes, panahon ng 1950s pa yan. Kay ba kanyang karing sulat ka rin? Sa kanya sulat-sulat yan. Ating nalagyan, talagang kaya talo. Kaya wala pa bisang pakialaman. Karing sinulat na yan. Karing kaming sarsuela, karing ganagan ng cultural kaya. Kasi nung Trace Main Roads Lourdes Santa Maria kami. Yung kipangkunan ni Giao Intal. Yung karing kamag-anak nila na Warangkana. Pero halos Intal Giao lang, Kampong Sanmil, parang kain yan, yung Lourdes. Ay, King Santa Maria. Kanya pinakan, siyempre, maluwa na yung kain. Kaya pa, actually, hindi man talagang kinaya na iyang gawan yung himin niya. Ni Pachempo mo, dumalan ni Mrs. Gabriel. Papakontes na kami yung Isabel. Huling nga balo ng, kasi halos ka rin, hanggang lalang batang na. Karing kahit kayong pisamban, halos yung kukunan ka. Yung kahit karing misa, kung pa-translate do kayo, magaling yung sumulat talaga. Kung tama ng itong kaya kahit mga lalang mga kapag. Kaya ba't, di pa dalan yan. O tanga na. Wala kang sinulat kahit mga yan. Kaya, o sige, baka tayo pang kaya ini namin padala mo, yan, giwagi, 1950s pa. Panahon na pang mayor ako nga bang wala na. Ngayon, ipasubok na nung naninggan. Mga di kaya mo yung istorya na yan, nanyang magkaya. May nyambot, sinabi dati. Mga nga mo yung kaya na yan. Kasi, actually, wala na yan eh. Yung kaya yan, pero pilahan years, kaya yun gagayan. Open kaya kong ito. Sabagay, ay kami, siyempre, through resolution, talagang karag kasi may mapalo na kaya naging espiritu niyang official eh. Yung kaya maninin po ang kanitang niyang official eh. Yung may kaya kumuha, kanya mong inaward yung posthumous. Although ni Milanan ganito, ako mong tinanggap ganito. Natin kitang ko kay Mayor ngayon, yung bang official kaya ako, but makanya na tayo, naman, wala na yung ginayan ng official himyan, makanya na ako. Natin ito, yung comment ko ito, no actually, kasi yun, taga Santa Maria yan, pinakain mo, talagang kaya yan, takailan naman contribution yan,
nagkapangutangi ka rin mga Santa Maria, balo din. Kay Lourdes, balo dyan naman. Eko pa hindi nga bait, etapa hindi nga bait. Mag-director na yung Sarsuela, regana ng cultural activities sa Bongay. Karepin compose na itang reto, kareng Sarsuela, maka-display yakin. Pinuto kapin niya mong kay Joseph Dago. Kung ano yung Joseph Dago re-records niya, ulit bin, malo mo na. Siyempre, king na kanyan, Botangay, hindi ka credit na, kaya ako ginawa. Pero, makanya, kita mo yung asabi ko. Asir niyan yung paring Joseph kantang bumunang hiking session ni Mason Ganda. Yung giwa natin po para dedicate ng late Mayor Sabas Tibon din. Hinibigay na. Dedicate na poesya yung kay nilapatan niya pinipagbiyak ng himno kapag ng kumaring Baby Gabriel. Baby Gabriel. Lipin ni kaya, kailang niya si pupunta lang dari Nestra, tungkutin ka pang tamo. Yung halos yung pupunta lang doon. Kasi hindi kaya, parang kadominali na magobra. Ito mo ikora Tolentino kan, magobra ni San Manches, yung pagbinta lang. Pepo, ating niyang Pepo Gaules, kaya may quiet, third place. Pero ikam, yan, kukuha kayo pinkopya, kaya ng kakain na edda kayo pilinan. Makaya namin nasa. Sa tipo yung dindamigay kayo mo naman. Pero magsabi lang po sana ng bayan, lalo na rin yung tao Santa Maria. Through Nomer, through Vice Mayor, pag nag-Vice Mayor, magganto. Muli niya itong proponent, Kenny. Yung sana, kita mo kung kaya, yung sustansya naman po ng ikatamong himno, yun naman po maliwa, kaya, matalitsitang salitang one word yan mo po, medigo to minuna. Kasi po, based, karili kong research tamo yan, yun ang po itang idea ng tata, makalisya yan po. Yun naman po bulisan yan ng ganita. Yung makikmap, siguro po itang minuna, o yung tabungaw, kanita pang iba't-ibat, yan ang peka mo kabalenan na rin kayo, peka kabalenan ning minalin. Instead na sabihin tang medigo yung kabalenan, buling yan wapo yung impisa po ganyan kasi yung kabalenan, impisa sabihin niya, at iyo po yung samban karne po, niya yung sa Nicolas Kenny, sabihin tamo yung Lugal Kenny, yung kabalenan, buling kaya tiyo po mitalakad din kayo yung samban niya po. At yung kabalenan kaya kang minuna, uling minuna yung diling barrio yung Santa Maria, karin niya, o uling itangupin, pidi ng kalma, miras na catering din kay Masasya. Okay. So, bisa akong magkakaitan mo tayo mag-start. O, start. Tapos magkwento natin ng giwagi. Wala mo itang ang nalaman kayo nang mag-himnuhin tayo. Uling mo lang, magdededicate niya mo nga pumabang pwede. So, yan kuya, yung analysis ko itang yung gagawa ng nga pumabang itang impression na niyang gagawa nila. Yapin yung balo na niyang, yapin yung balo ng history ito niyang, hindi ka panahon rito, 1950s. So, ding makanya na diliwal niya eh. Alam din yung alapak yung kayang kaisipan nito. So, siyempre, nung yung impression niya, sunod na. So, yun, itita mo yun yung kasalukuyan na ito, pinagay ko yung Santa Maria, maraming tao sa Santa Maria. Na akakit ko naman na lang supporting papers. Diba tayo ayon ka rin historians tao ko. Hindi Diyos, pati nila naman na supporting dokumento. So yan ko naman, ngakakit ko itang muna pinag-suggest ko Mr. Boris kaya niya mag-session na pwede bang itani strike outing Medigo na parehas na macho. Kasi parehas na gusto na Medigo, ya piningigit na nga po mo. Minuna, ya piningigit na rin ya piningigit na umaring may jalis nga, ya piningigit wala po yung kakain ng akma. So yung ikit-ikit ng hingkay, tinag-arrange mo, wala masakit yung i-pray kahit i-paraalan nung parehas na nagkireto. Kung saan magdoble itang stansa na nitang metong tingnan di Santa Maria, muna sabihin may Santa Maria na muna, ay maybe ibalik may patang kadwang replacement, saan may nain
sabi mo na yung inuunahan eh. Ano yung tabi, wala mo sakit siya. Muling siya, pinalaro lang yung marakali operator. Kita naman pamamalik. Kaya ako kakay ko naman, pares lang positive eh. Kaya naman manandaman itang ginawa. Para ka na ako eh, ano opinion eh. Kaya naman manandaman, uling naman, yung binili ng baby ko kanta, ayon kita kanyang panahon. Ngayon eh, ngayon naman yung sitwasyon ngayon eh. Ano nga naman, ito yung uling may malisita ka eh. Kanya siguro, actually, with due respect nga natin, na mag-request siya, biro-biro, na sinabi pala na tayo, nali, talagang manyata mo, respeto ka rin ginawa mo. Na talagang dapat ipaliwanag, dapat talaga papatutuwanan tayo, i-convince tayo Mr. Rojas, na talagang akmaya, na mas akmaya na, naman malitang mebig, pero mas mawastuya kining mamalitang. Base ko rin ang... sige. Isipan, takal-tamig dapat isipan mo rin eh. Hindi kaya patin damit ang kwento ng Ikoya. Kung munang dili, itaping ako antin dyan ko rin yung 10,000 na Maria. Tamabi ko talaga, bala mo economics, bala mo negative na eh. Pero, on one point, isipan tayo rin tanga. Nung nanukin isip na yung composer na paano ito. Kasi pag sinabing maybe ko, tama na tayo isip ng composer na mapayaman siguro, na naman isipan ka negative. Pero, importante yan isip, pati consider tayo ni Mr. Chairman, itang originality na nitang himno mismo. Isipin tayo po na ang preserving the originality po po. Pati kasi atin na pong inalter, may itong word ken, alin po original to. Kita pong kwento natin, gawa niya po since 1950 pa po. So, nung nanong pong ikay tayo, pag-iisip tayo po ito. Anyway, anya pong mag-session kami. Siyempre, with all due respect, kita po composer na dapat abalo po. So, Bilita ko tang ipabilitan itang may revise. O itang may nangos kanila may revise. Bilita lang pareho dito ang kanita. Ito ngayon naman comparison, bakit ma-preserve mo rin itang original ng beauty nitang original hymn. Hindi ako. Bibisi yaran kayo itang kanyang panahon na re-revise din Philippine National Anthem. Pinreserve din pang mura nitang original. Hanggang yun man, ang pwede man napalitan. Uling itang authenticity na itang original. Yung kagaya dyan. Walang preserve dyan. Baka niya kasi yung national anthem, kailangan katep, yung Congress. Hindi sigurado basa ito. Palitan din lyrics. Pero ay may kalite. Uling itang sinulat, kaya itang himita. To preserve itang authenticity na itang sulat, ang po itang naman itang libyanin na ito. Hanggaman ngayon, pila na generation na rin president, Congress, ngayon, iya pang muna gagamitan ng makanyang example. Yan. siguro ipunta mo kin so bala mo kin datang mas pumuli kitang preserve yun. Tapos kami tandaan mo lang yung ma-revise sa kanta. Siya, so yan mas pumuli ko naman kanina, kailang mga sitwasyon. At yan tayo ang importansya lang compose ng atong group. So pagkukuha ng opinion nito. Opo, Jer. Ang isang kaya na nilabang yung YouTube, tapos kanta nito, pinag-ibig na po kang Nakuha to. So, bago po kasi karanihin, dedicate that to the share. In particular, ang bawa, so kung magaling inspirasyon na, ito pong particular person. Ngayon po kay particular. Ano yun, yung particular person, kasi yung mayor preserve yan, yung may elect mayor actually yan, poem yan. Puwesya.
Bilita ko tang ipabilitan itang may revise. O itang may nangos kanina may revise. May palitan. Bilita lang pareho dito ang kanita. Ito ngayon naman comparison, bakit ma-preserve mo rin itang original ng beauty nitang original ayun. Ay niya ako. Mabisi harap niya itang kanyang panahon na re-revise din Philippine National Anthem. Pinreserve din pang mura nitang original. Hanggang ngayon man, ang gede man napalitan. Uling itang authenticity na itang original, yung kagaya ng balang preserve. Baka niya kasi ngayon, national anthem, kailangan katep, in Congress. Hindi sigurado basa ito, palitan din lyrics. Pero ay may kalite. Uling itang sinulat, kaya itang himay ka. To preserve itang authenticity na itang sulat, ang po itang na naman itang bibliyan na ito. Hanggaman ngayon, pila ng generation na rin palit-palit president, Congress, ngayon, iya pang muna gagamitan ng makanyang example. Yan. Siguro ipunta mo kin so bala mo kin datang mas pumuli ka ng preserve yun. Yan. Tapos kami ng dami ng yung ma-revise sa kanta. Siya, so yan, mas pumuli ko naman kanita. Kaya lang mga solusyon. At yan tayo ang importansya lang compose ng atong buo. So, wala ko ng opinion nito. Opo, Jer. Kung isip ko ka na nilabang YouTube, tapos kanta ito, pinag-ibig na po kang Ako. So, bago po kasi karanihin, dedicated adoration, in particular, ang bawat hinihan. So, kung magaling making inspiration lang, ito po particular person. Ito po kay particular. Ano yun, yung particular person, kasi yung mayor preserve yan, yung may elect mayor actor. Actually yan, poem yan. Hindi mo talaga poesya yan. Hindi mo talaga, hindi mo kahit ikataon mo, kaya po contest lang. Kaya pa contest lang. Hindi mo talaga kahit asa yung maging himno yan. Gaya kami. Itang para i-volunteer may itang poet mo. Kaya pa contest lang. Yung pupunta po ka rin, itang eminema na yung pamilya, itang pinilit siya maging guy. Dinalan niya proseso, yung contest, guy, ating judge, siya pong guy. Pagkakayang gawa ng official hindi. Makanyan mo yung point ko ka rin. Ano naman, at mo, may ngari kang guy, kuya tayo naman tayo, hanggang Julian Felipe. Itang... Totoo po kasi sinulat ko nga po, nga sabi ko, dinefend yet in word of him. Inano ko po kasi ganyan po pa kanil na ito po nga biya ko ng suggestions. Sabi ko, kataba po, at of nga po ng job at media pa niya, totoo na po hindi natake pa po ata sa lyrics na. Pero siyempre, huwag mo ginarang niya balit ko mo, okay, sabi ito, alam po siya na doon. Kaya bidyan ko po kung kaya, di nasal ko na. Kung ba ito para i-realize nyo na nung ba ito suggestion tukod itong minanagin. Actually, may taka ako na po pinasa akin. Sabi ko, kaya hindi. As song for minanagin ako. Yung ba, ano para, pera lang may kaya po yung pinapang kong magaling sa itang kakumpara. O na pera basa kaya po talaga paulit-ulit. Pakaldawin kaya po on YouTube. Tapos, sabi ko, kaya po yun. Dinefine kaya po, there's a definition na yun. Na kung yung sabi. Tapos ditong word by word, nagkatang po kagalo ang makabebehin. Ako parehalo ng national anthem sa kaligay. Sabi ko, iya talaga hindi. Sabi ko, asong corby natin. Mataya kita pa ng observation natin. Yun yung itong kasi gano'n. Matapin niya natin. Tapos ito pong lyrics. Nasa lyrics ko talaga. Ito pong lyrics, lalo po kasi ng lyrics pa ngayon. Medyo magaling hara. Pero ito po kasi natin na kung father of worship, medyo literal na po ng lyrics. And aside from that, sir, ito pong barangays. Minention daw po kasi ito barangays. In time po kasi magandang na po kasi rin yung barang tamang na sir.
And then, pagka-revision na naman po kayo kami. Medyo, pasabi niya po yan. Tapos sa tsaka tapong context, kaya siguro yung act po natakasabi kaya kami. Kaya yung sinabutin eh, kasi tapong content ka ni kanta. Puro yan, at iba dyan na water kasi. Puro yan, malaman niyo yung kanta. Ngunit ang mupin, ala na itong definition ng mupin. At saka po, sabi ko limitado masyado, in time, nilagay na rin parang kriminalin, ma-revise na naman po ito. Kasi may pag-ibarat ng 50 na baras, ulit ang at idatang paraon, nilagay na naman, makalala na naman po ito. Hindi ka rin siya naman. Ito mo pinag-strategy. Timpim pong posibilidad dito, uli po itong daraguling beto nga balen, darakali populasyon din ba ng barangay, there is a possibility na makapag-create lang another barangay within the barangay na yung local government code as that bawa 6,000 lay population, no? Magyari may detang adwalibo, basta 2,000 mo or more eh. Makapag-petition lang, makapag-create ng bayan barangay, independent barangay. But ito po, kaya yung datang pang malampan siguro lata na kanina future na ito. At yung posibilidad na itang manunupin na future kay balyaring mika revision. O na yung yapin tayo nga manuwan tamong itang originality ni kahit dapat i-preserve tayo, makayapin mo rin po. Yan po, nung i-preserve ito, nung sakaling i-revise siya, itang original at iba mo rin ang original hymn, kausang tamong hymn nominal. Considered Original ba? Nung yun kung pag-sabi rin kay at yung salitang medigo, gawa tamong change yan to based on researches na po. Nung lapabas siya tamo, nanaping brother Jake man din, itang salitang ginamit ng tata, makikmaya para kaya kitang panahon na ito. Dapat din kahit po yung panahon o susulong, kung tayo makadiscovery ka, medyo mamaliwang bagya na po. Narapin yung either sa need na i-update me, i-revise me, nung nanito ang mas makasanting nito, mas makasanting. Yan eh, yung pupuntura po rin tao Santa Maria, yakin po itang salitang mebigo. Kaya po rin akit yung Santa Maria, para mo talagang mebigo yan eh po. Kaya may wala yung kalma, may wala yung pag-asa. Although, siguro itatanya natin yung mebigo, uling dapat yung maging kabalenan, una yung ting tayo may lipat lagi niya may bigo yung maging kapaleran eh po. Pero nung talaga din isang banyan, kaya na po siguro nga yung sintang may bigo na eh. Pero other researches po, din talking po, at intang Santa Maria was made temporarily na the town center. Ang gusto sabihin, malibang po kanitang, ita po may itong yung story itang tabla, bakla ka rin may lipat laki eh po. Kaya di pa pong story, nakitang kitang ng Francis Busney, po itang asserts. Ini kung si-share ko po kayo, kaya bago ko rin kay research ni way back in 1977 when I was taking up Master of Arts in RCC. Hindi nang kayo kong assignment in Educational Sociology, History of Minalin. Kaya may nakikupin yung ikit ko. Unwritten naman eh, yung report. Kung balong kanino kaya ako. At niya kaya may batang Santa Maria was made na the temporary town center of Inalin. Aliya kang tatali. Alis siya makiling tatali. Oh, sige. Thank you. Thank you, Jose. Right, mas kaya. Thank you. Ikaw lang ang mas bayad na tanong. Pwede nilagyan. Alright. Yeah. Baka yung kanya kasi parang natatang ng brochure po, may bigo atin niya nga yung sa kanya. Meron po kasi ganyan pa siya sinabi ko lang, kasi sinabi kong may bigo ngayon, parang loser eh. Paano niya natin pakad naman? Hindi, iya kung balong, pupunin tayo. Itang fail. Itang may fail diyang maging kamalaman. Yeah. Sigurado ako. May kukwento rin. Natin yung kaya. Actually, kami, nung talagang makanyanin guide, yung sabihan sa itang does not affect the authenticity of the original. Opo, maliit po. Nung po may itong word ni, yung luto mo rin pong compose ka rin lyrics kanina, tatanaw rin po yan luto.
yung miglapat po yung musika, Rino Reyes. Kung wala po kanini, kita ko na po ang Brother Red Reyes, yung kapatid na po yung Brother Rino, nung sakalit may ka malibay ang salitang may bigo ako, kitang minuna, o yung propose na kayo sa inyong bayan. Kaya masakit i-kahit ang kayo ng tata na, tatapintan, manggiya tata. Aliya po sir, sabi akong libayan nito yan. Pero, sabi ko, dito kung originality na ni Minuna, i-preserve tayo ito. But kahit through Sangguniang Resolution, proponent of propose na pong Vice Mayor Maganto, instead na may bigo po, kaya tama po itang request na rin Santa Maria, yung kabaryo lamang po di Santa Maria, gawan tayo pong Minuna. Okay mo po ita kayo. Okay na, kaya, mga talagang kaya, hindi pa lang po ay kaya, previous resolution. Siyempre, hindi kami ulit tayong kupinan, o yung unang tangkutan, na hindi kami kupinan. May pwedeng palitan, huling malwat ang panahon, kinayaan na yan. Patang kayo, tsaka yun talagang video na yan, parang nagulat hanggang kaya. Huling numati na talagang resolution makaambang ko. Nanong kang nakakarapat ni, naman na yung batas, numati talagang claim on na hindi, ipalitan dito may bigo. Pero actually, itong may bigo na yun, talagang kaya niya, ala niya man na. Siyempre, kanya-kanyang kaya niya reception kung wala rin taga Santa Maria, siguro may bigo, then buring baka hindi nga buring ang palit. Siguro po yung sabihin tamo yung ngayon kasalukuyan po. Bisulat po ng pukeng sa lesayan ni Minalin nito. At yung tapong istorya niya po. Itang originality na po nitang salitang may bigo, isulat na yung sobradong numero. Kaya ma-retain niya po ito. Kota kaya niya kitang kasalisayan. Kota kung alata na dentro ng future generations sa mga Minalin, abasa rin po ito. Yung sinulat ng tata makanya. Dapat daw, mili kasi pamurin po through generations. Kareng generasyon na daratang. Sobrang init pong salitang bebigo, may keng kasalaysaya na rin pangagawa ng himno ni Minalin. Isulat siya naman din. O tangalata na, abasa rin pamurin po ito. Makanya niya pala hingin muna. Kasi pura ni at tapong istorya na makatagmungin. Sobrang bisabihan tamo amalyari ngayon. At nung may aproba niya po yun as resolution, may sulat siya po yun. Itang originality, may sulat siya. Originality na ng himno, manatiliya. At itang melibe, pinibero, manatiliya naman. Manatiliya. At yung presensya yun po ngayon, sugatong isulat siya naman. Ikaburian yung i-preserva yun. Mayayari po ito. Uling, etapong isabi ngayon yung alatamong istorya sa tindapong istorya sa Jerry o Puino. Kung kahit kung balikan ng kay paring Joseph Dado, bakit taputang kapag nasa inyo may preservite ang kain ng tata, manatiliya po ito. Ibig sabihin tapo nga kung niya paulit-ulit. Kaya kung mayayari kayo ang tabo niya malibe, isulat siya ng kay kasalisayan nito. Yung tangkapag nasa inyo sana itang kain ng tata. At ang yan po yung point ko at ganti. Nya nung numiyan sila rin ang tabla, miras lakin. Bala mo, may biguyin kain sa Santa Maria, uling aluwayan yung kalmang maging kabalayan. Kaya ang right term niya po. Kung yung base po pa rin yung siglaw yung tamong researches, that ang term sa was made temporarily the town center, the oldest barrio of Pinalana. Di na tayo kung kaya rin tao sa Santa Maria, kaya kapagyan ng instead na lang din kung negative ang salitang may bigo. Fansig ng tanong kita minuna. May sulat siya rin po ito. Sige. Ito mo po ito, dinefine ko naman po yung hymn. So pag nagtala po itong content ng makamit tayo, although wala po katang definition. Nanisalita. In hymn kasi, it is a joyful song. Or praise to God, adoration. In adoration. Ngayon, uling kantata mo yun, medyo mabiyang saya mabiyang saya. Siguro, detang bigtiklira himno niya, di nagtarot ang kayo. Respeto na. Uling dideklara yung himno na may Dewan Tati. Itang paligsaan na Diwar
So, retang lyrics na Kenny, etano, pobreng pusan tano pangan kita dito. Even po karata mention ni karata mga guys. Retang, Karata pong barangays. retang barangays. Retang barangays, Kata niya, problema tama siya. Matang dati yung parang Karata ang future generation. Pasamantala, kasi yung pamag-create mo ng barangay, medyo maproseso na eh. Mm. Maproseso mo rin ka. Habang itamong at yan eh. Kasi yung composer na Kasi kay pang po yan. itang present guy na eh. Dami itong panandaman. Salamat Jeff in training tape time bisan eh. Masabal yung atipin kayo daragdag yung obre ng kay secretary talented sa ludok kayo yung secretary yang nakaliobra malyaring kaya pulingunan yung minimbita kayo pasasabihin mo yung magobra. Salamat Sek. Salamat Jer, uling ini pong obra may maging mayan pauli ning kayong saw at presensya. Salamat Nomer for sa kanilang bibigay pasat may yaws ka, inaws na tansek. Sarili mong gastos, daratan ka. Yung Brother Wiljon, bala kay obra. Salamat king for sa akin. Wala nang problema basta minalit. Bago ko, Hindi kasi pinagi ng father Wawa. hanggang nanong gano'n. Ay sir, nung naman pong study na ng pamilya yung hindi, maka-apekto na pumalagol ng deliberation kung yung resolution niya. Kaya kasing next session tayo yan ni Kaitanin. Approve eh. May ka-committee and bank. Ano kasi Yung pwede na this is the second committee meeting. Yan maka-ID. Yan, pasalamat kami, Brother Wiljon. Wala po. Basta pang kaya ng tata, may preservaya, yung balay Actually, istorya. kasi mula na yan, hanggang yun yan nila po. Yeah. Yeah. Dapat nyo, mahal yung taka-frame na to yan. dali na. Yung manong guy, Eh, talo po ito sa iyo. sulat ay, yung pinalaman sa kinain ng guy, ano opinion ng Joshua. Norms na talaga rin. Norms Na? norms na talaga. Tama yan. Norms na talaga. Pabarat mo kaya ko yan tangguan. Parang- Balang yan magkabong gusto na Kung saan tata, ikat pa. Wala.